Arestado ang isang 21 anyos na lalaki matapos itong mahulihan at magbenta ng pinatuyong dahon ng marijuana sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer sa ikinasang drug by bus operation ng mga kapulisan ng Kalasyaw sa Barangay Kisban, Kalasyaw, Pangasinan. Kinilala ang suspect na isang college student na residente ng Barangay Banlag sa nasabing bayan. Aabot sa 200 grams ng dried marijuana leaves na nakasilid sa 24 na plastic ziplock ang nasabat sa suspect. Nasamsam din ang 3 e-cigarette o vape na naglalaman ng liquid marijuana. Nasa 24,000 pesos ang kabuuang halaga ng mga nasabat na iligal na droga. Ayon sa pulisya, matagal umanong minanmanan ng mga operatiba ang suspect dahil sa mga iligal na aktibidad nito. Mga kabataan at kapwa-estudyante rin umano ang parokyano ng nahuling suspect. Actually, hindi naman siya SBI, siya lang ay street level individual. Pero minomonitor na rin siya, identified na rin na siya ay nagbebenta ng marijuana. So, meron kaming ginawang operation. Allegedly, galing ito sa island municipalities and may mga parokyano rin siya na mga mostly mga kabataan na dito at saka sa ibang bayan. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tuloy-tuloy din ang aming operation para dito sa pagpapaigting natin sa kontra illegal na droga and kung saan halos weekly na may mga nahuhuli kami na mga pushers. Alam nyo naman po na itong pagbibenta, paggamit ay pinagbabawal sa batas. So kayo po ay pag once na nahuli, mananagot po kayo at maaring kayo ay patawan ng no bail dito sa kasong ito. Lester Narag, Balitang, Solid North.